Mic test. Mic test. Magandang hapon po sa inyo mga kapatid sa pananampalataya. Nasa ika-5 linggo ng Karaniwang Panahon na po tayo. Sama po natin ngayon sa ating Santa Misa ang mga sumusunod na intensyones para sa pasasalamat ng nina Pamilya Bacchiano, Pamilya nina Willie Perez, Pamilya nina Cesar at Lorna David, para sa kaarawan ni na Christopher Paldeng, Ninya Canil Erin Pakling Sabado, para sa special na kahilingan ni na Leila Abiog, Emeline Guevara Angeles, Rica D, pamilya ni na Lenin at Evelyn Malang, pamilya ni na Derek at Flor Sanchez, Catherine Paldeng, pamilya ni na Michael at Nida Orquico, Mr. and Mrs. Joed and Karen Joy Dimitri, Mary Manette Pineda, Maribel Mandela, Daryl Francis Sanchez, Rachel Ann Tolentino, Marie Chris Paldeng, Annie Rason, Trina Yason, pamilya ni na Yolanda Ramos, Julie Ann Guevara, Ralph Benjamin Basilio, Desa Vitamin, Kerub Kalilong, Alice Galang, pamilya ni na Fernando Baluyot Jr., para sa mabilis na kahilingan at kaligtasan ni na Most Reverend Luciano Aniceto, Reverend Padre Reynaldo de la Cruz, Nilo Udan, Merla Mangalos, Gloria Arevalo, Annalyn Rafael Sampang, Olga Mangalos, Demetrio Simon, Anselmo Rey Rompillo, Pio Cesario Pingol, Kenneth Bondok, Roma Shane Bondok, Jesus Navarro, Cherry Cacnyo, Romnick Nidar, Maria Nicolay Rose Santos, Carl Dean, Jesus Jet Fernando, Mark Sicat de la Cruz, Danny Lu, Zenaida Gonzalez. At para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Sr., Celerina, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Mariano Campo, Melencio Sr., Bonifacio, Maria Nena, Lourdes, Ireneo, Benilda, Juan Paulo, Cast, Hener Ramos, Teresita Panlaki, Mirna Sunga, Jennifer Reyes, Eugene Biliwang, Remedios Calilong, Jaime Ramos, Benjamin at Isabel Lagman, Lorenzo Lagman, Chodoro, Juan Benavides, RC, Irene and Leonardo Canlas, Venerando de la Cruz, Luz Sikat, Estrella Tejuco, Antonio Lusong, at ang mga kaluluwa sa purgatorio. Ganon din para sa kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19, para sa mabilis na kahilingan ng mga kapatid nating dinapuan ng pandemyang ito, para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa COVID-19, para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners.
Bilang isang pamilya ng Diyos, tayo ay nagkatipon-tipon lahat dito sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pagkikipagkaisa ng banal na Espiritu naway sumainyong lahat. At sumainyo rin. Mga minamahal kong kapatid, atin po ngayong aminin ang ating mga pagkukulang upang tayo ay marapat na gumanap dito sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko Sa makapangyarihan Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya sinasama ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, lagi mong lingapin at patnubayan kaming mga kabilang sa iyong angkan. Sa tanging pag-asa naming ikaw ang nagbibigay, kami ay tangkilikin mo at laging subaybayan. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Job. Nagsalita si Job at sinabi niya, "Ang buhay ng tao'y sagana sa hirap, batbat ng tiisin at lungkot na dinaranas. Siya'y tulad ng alipin, pahinga ang hinahangad. Para siyang manggagawa, naghihintay ng kanyang bayad. Maraming buwan na ang lumipas, walang layon ang buhay ko. At tuwing sasapit ang gabi, ay namimighati ako. Ang gabi ay matagal, wari wala ng umaga. Di mapanatag sa higaan at palaging balisa. Mga araw ng buhay ko'y mabilis na nalalagas. Pag-asa ko'y lumalabo at matuling tumatakas. O Diyos, iyong alalahaning ang buhay ko'y parang hangin. Ang ligaya ng buhay ko'y napalitan na ng lagim. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan, ang tugong po natin. Panginoon ay purihin, siya ay nagpapagaling. Panginoon ay purihin, siya ay nagpapagaling. Purihin ang Panginoon. O kay buti ng umawit at magpuri sa ating Diyos. Ang magpuri sa Kanya'y tunay na nakalulugod. Ang lungsod ng Jerusalem, muli niyang ibabalik sa Kanyang mga lingkod na natapon at nalupig. Panginoon ay purihin, siya ay nagpapagaling. Yaong mga pusong wasak ay Kanya ring lulunasan. Ang natamo nilang sugat, agad-agad tatapalan. Alam niya't natitiyak ang bilang ng mga tala, isa-isang tinatawag, yaong ngalang itinakda. Panginoon ay purihin, siya ay nagpapagaling. Panginoong ating Diyos ay dakila at malakas. Ang taglay niyang karunungan ay walang makasusukat. Yaong mapagkumbaba, siya niyang itataas. Ngunit yaong mapaghambog, sa lupa ay ibabagsak. Panginoon ay purihin, siya ay nagpapagaling. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, hindi ngayon nangangaral ako ng mabuting balita ay maaari na akong magmalaki. Iyan ang tungkuling inaatang sa akin. Saba ko, kung hindi ko ipinangaral ang mabuting balita, kung ginagawa ko ito sa sarili kong kalooban, ako may kintimpalang inihintay.
Ngunit ginagawa ko ito bilang pagtupad sa tungkulin, sapagkat ito'y pinagkatiwala sa akin. Ano ngayon ang aking gantimpala? Ang may pangaral ko na walang bayad, ang mabuting balita, at ang di ko pagkuha ng nahaukol sa akin bilang tagapangaral. Malaya ako at di alipin ninuman, ngunit napapaalipin ako sa lahat upang makahikayat ako ng lalong marami. Sa piling ng mahihina, ako'y naging gaya ng mahihina upang mahikayat ko sila. Ako'y nakapagbigay sa lahat ng tao upang ang ilan man lamang ay mailigtas ko. Kahit sa anong paraan, ginagawa kong lahat na ito alang-alang sa mabuting balita upang makabahagi ako sa pagpapala nito. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Tumayo ang lahat pagbalang sa mabuting balita. Tayo pong lahat, inako ni Jesucristo ang sakit ng mga tao upang matubos niya tayo. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, mula sa sinagoga si Jesus ay nagtuloy sa bahay ni na Andres at Simon. Kasama niya sina Santiago at Juan. Nararatay noon ang biyenan ni Simon Pedro dahil sa matinding lagnat. At ito ay agad nilang sinabi kay Jesus. Nilapitan ni Jesus ang babae, hinawakan sa kamay at ibinangon. Noon di inibsan ito ng lagnat at naglingkod sa kanila. Pagkalubog ng araw, dinala kay Jesus ang lahat ng may sakit at ang mga inaalihan ng demonyo at nagkatipon ng buong bayan sa may pintuan ng bahay. Pinagaling niya ang maraming may sakit, anuman ang kanilang karamdaman, at nagpalayas siya ng mga demonyo. Hindi niya hinayaang magsalita ang mga ito sapagkat alam nila kung sino siya. Madaling araw pa'y bumangon na si Jesus at nagtungo sa isang ilang na puok at nanalangin. Hinanap siya ni Simon at ng kanyang mga kasama. Nang siya'y matagpuan, sinabi nila, "Hinahanap po kayo ng lahat." Ngunit sinabi ni Jesus, "Kailangang pumunta rin naman tayo sa mga kalapit bayan upang makapangaral ako roon. Ito ang dahilan ng pag-alis ko sa Capernaum." At nilibot niya ang buong Galilea na nangangaral sa mga sinagoga at nagpapalayas ng mga demonyo. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Napakahalaga po sa ating mga tao ang importansya ng pagninilay at pagdarasal. Mahalaga sa atin ang importansya o halaga
ng pananahimik at ng pagdarasal. Ito po'y kailangan natin lahat. Space and time for our own selves. Yung oras upang makapag-isa ka, kailangan mo yan, kailangan natin yan. Yung oras upang makapag-isip-isip ka, makapagnilay ka, yung oras na makapagdasal ka, yan ay napakahalaga. There is this spiritual writer who once said that in solitude, in silence and in prayer, we will see our true self, he said. In silence and in prayer, we will see our true self. Sa pananahimik daw po at pagdarasal daw po, doon daw po natin makikilala lalo ang ating pagkatao, ang sarili natin mismo. Bakit kaya sinabi niya yon, ang manunulat na ito? Bakit? Kasi naman daw po, pag marami na daw po tayong ginagawa, pagkasama na daw po natin ang ating mga pamilya, pagkasama na daw po natin, yung halimbawa, yung mga katrabaho natin, pagkasama na natin yung mga taong malalapit sa atin, pagkasama na po natin yung mga kaibigan natin, nalilibang daw tayo. Kaya nga't kung minsan, yung mas mahalaga, nakakalimutan natin. Kasi kasama natin sila. Pero, pag nag-iisa ka na, sabi niya, pag nagnililay ka na at nagdarasal ka na, nakikilala mo mismo ang sarili mo. Nakikilala mo mismo ang pagkatao mo. You will see your true self pag ikaw na lang. Nag-iisa ka, nagninilay ka, nagdarasal ka. Alam po ninyo, ako pag gusto kong mapag-isa, pag gusto kong mag-isip-isip, pag gusto kong magnilay, pag gusto kong magdasal, umaalis talaga ako. Lumalayo ako. Nagbabiyahe ako, kahit ako lang. Kamakailan lang po, I wanted to unwind myself. Gusto kong mapag-isa, mag-isip-isip, magnilay, magdasal. Umalis ako ng umaga, madaling araw. Umuwi ako, this oras na ng gabi. Ang dami kong tinanggap na text messages. Nagme-message sa akin, ang mga taong malalapit sa akin, ang taong nakakakilala sa akin, kinukumusta ako, kung nasaan daw ako. Hindi ko sinasagot itong mga messages nila, even their missed calls. Nung pauwi na ako, doon ko sinagot itong mga message nila. Kako sa kanila, nagpahinga lang, nagkape lang, nagnilay lang, nag-isip lang, nagdasal lang, kako. You know, in today's gospel, in our gospel, in today's Sunday gospel, after Jesus had cured all the sick, pagkatapos pinagaling ni Jesus ang lahat ng may sakit, anong ginawa niya? What did Jesus do? He left. He went off to a deserted place where He prayed. Kahit pa man din po si Jesus, kung napapansin ninyo sa ating pagbasa ngayong linggo, Diyos na siya. Naglalaan pa rin siya ng oras niya upang mapag-isa siya. Di po ba? Si Jesus, siya mismo, naglalaan siya ng panahon niya, ng oras niya upang makapagnilay siya, upang makapagdasal siya. Lumalayo siya, umaalis siya. Madaling araw, pagkagising niya, nung ginawa niya, umalis siya. Iniwan niya ang mga alagad niya at ang ginawa niya, gusto niyang mapag-isa upang makapag-isip-isip siya at makapagnilay at makapagdasal siya sa Ama niya. Jesus had to spend time with the Father to repress Himself and to listen to the will of the Father. Jesus knew how to retreat, lumayo. Jesus knew how to recharge and to renew in prayer. Ako, naniniwala po ako, itong kailangan ni Jesus, kailangan din natin ito eh. What the Lord needs, we also need. Ngayong panahon po ng pandemya, halos isang taon na ang pandemya. Ang dami na pong nangyari sa mundo, ang dami nang nabago sa mundo, ang dami nang nabago sa ginagawa natin araw-araw, ang dami nang nabago sa paligid natin, pati po sistema ng katawan natin. Di ba? Nakatuon na. Kaya bene, sugrado, ing katawan tamo, yung sistema na ning katawan tamo nung nanong malilyari king coronavirus. And this is what we call the new normal now eh. Tanong ko lang,
Ngayong kasagsagan pa po ng pandemya, panahon ng pandemya, uso pa po ba ang pananahimik ngayon? Uso pa po ba ang manahimik ngayon? Oo naman. Ang dami ko na pong narinig na kwento sa mga taong nakakaharap ko na nagsasabing, alam po ninyo, Among, kung hindi naman po nagka-coronavirus, kung hindi naman po nagka-COVID, hindi po kami natutong huminto at makinig. Sabi nila, Among, alam po ninyo, kung hindi naman po kasi nagka-pandemya, wala naman po talaga kaming alam o pakialam sa paligid namin kung anong nangyayari sa paligid namin. So, solitude, silence, prayer, ang laking tulong ng mga ito sa atin upang malaman natin kung ano ang binubulong o sinasabi ng sarili natin, ng saloobin natin, ng puso natin. But, whether we admit it or not, meron din naman pong mga taong takot naman sila pag tahimik na. May mga taong takot silang mag-isa, pag nag-iisa na lamang sila. May kaibigan ako, may kilala akong tao, gusto niya maingay, gusto niya masigla. Pag napapansin niya, tahimik, makikinig siya ng music. That's why one time I had the chance to talk to him, to ask him, this friend of mine, kako sa kanya, buti di mo gusto ang tahimik, kako sa kanya. Kasi po kaming mga nag-aral sa seminaryo, kasama po sa formation namin, yung pananahimik talaga, kaming mga pare. So nasa sistema na po ng katawan namin ito. Kaming mga pastol, kaming mga pare. Tinanong ko itong kaibigan ko, buti hindi mo gusto pagtahimik kako sa kanya. Pero alam po ninyo, valid naman po ang naging sagot niya sa akin. Valid naman itong naging sagot niya sa akin. Sabi niya, alam mo, Among, sabi niya, hindi ko gusto pagtahimik, hindi ko gusto pag nag-iisa ako, kasi Among, bumabalik lang, naaalala ko lang, yung mga pangyayaring hindi magandang, yung mga hindi na magandang nangyari sa buhay ko noon, sabi niya. Oo nga naman, tama. Hindi ko gustong tahimik, Among, hindi ko gusto yung mapag-isa, kasi parang pinagsisisihan ko lang yung mga bagay na hinayaan ko noon na dapat may ginawa ako, pero wala lang. Hinayaan ko na lang, sabi niya. Yung oportunidad na ginrab ko sana noon, pero hinayaan ko na lang. Parang bumabalik lang, naaalala ko lang, nagsisisi lang ako. Sabi po niya, yes, in solitude, we will be able to see our true self, your true self. Sa pananahimik nga naman po, sa pag-iisip-isip nga naman po, doon mo lamang talaga makikilala ang sarili mo. Yun bang sayang, hinayaan ko lang ang pamilya ko. Parang ganun eh. Sayang, naging pabaya akong magulang sa mga anak ko. Sayang, kung pinagbutihan ko lang sana ang pag-aaral ko noon, ang ganda sana ng buhay ko ngayon. Sana kung ginrab ko yung opportunity noon, hindi sana ako naghihirap ngayon. Totoo po, sa pananahimik nga naman po, at pagdarasal po, doon mo lamang makikilala ang tunay mong pagkatao, ang sarili mo, at doon mo rin makikita at malalaman ang ginawa mo sa buhay mo. Noon, na magpasa hanggang ngayon, ito'y binabalik-balikan mo. Our Lord, even if He is God, si Jesus, kahit na Diyos na siya, naglalaan pa rin po siya ng panahon niya, ng oras niya, upang makapag-isa siya, upang magnilay siya at magnasal siya sa Ama niya. Bakit? Dahil gusto niyang magkaroon ng panibagong lakas sa misyon niya. Alam po ninyo, hindi naman kasi biro eh. Hindi naman biro ang misyon ni Jesucristo, ni Jesus. Misyong pangangaral, misyong pagpapagaling sa may sakit, misyong pagtataboy ng mga demonyo, mahirap yun. May kapatid po akong pare, may kaibigan akong pare dito sa ating Archdiocese. Matanda ako sa kanya sa pagkapare. Member po siya ng exorcism dito sa ating Archdiocese. Thrice na akong sumama sa kanya sa Cathedral San Fernando. Kasi ako kung minsan, nakakakita po kasi ako, may third eye ako. Itong kasama kong pare, Among, tuki ka na ako, tuki ka kaya kami. Ispater da ka, potakit mula, nara. So sumama ako,
Kasi may inahalihan ng demonyo, masamang espiritu, itong tao. Nasa katedral, loob ng katedral San Fernando kami. Alam po ninyo, ang tagal palang mag-exorcise, ang tagal palang itaboy ang masamang espiritu na umaalipin sa katawan ng tao, sa loob ng tao. It will take 1 to 2 hours. Nung itaboy na namin yung masamang espiritu, alam po ninyo, drained kami, bangag kami, danupan kami. Ganun pala yun. Ganun din ang naranasan ni Jesucristo noon Pag nagtataboy siya ng mga demonyo, drained siya. Kaya nga't naghahanap siya ng oras ng panahon upang mapag-isa siya, makapagnilay, makapagdasal siya, upang bumalik, ma-recharge siya sa kalakasan niya. The Lord loves solitude and prayer. Tayo po kaya, kumusta tayo? What keeps us going? Nakakapanahimik at nakakapagnilay pa ba tayo sa mga nangyayari sa ating panahon ngayon? May oras pa po ba tayo upang manahimik at magdasal? Remember, it is in silence and prayer that we find the strength in God. It is in solitude, it is in silence and in prayer that we clearly see our true self. Sa pananahimik, sa pagninilay at pagdarasal po, doon mo nga naman lalo makikilala ang sarili mo, ang pagkatao mo. Magsitayo pong lahat. Atin po ngayong ipahayag ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako Sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ko kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawan tao siya lalang ng Espiritu Santo, pinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanahog sa kinaroroon ng mga yumao. Nang may 3 araw, nabuhay na muli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at uhukom sa mga nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal ng simbahang katolika, sa kasamaan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Pinagkalooban tayo ng Ama ng bagong buhay sa pamamagitan ni Jesus na pumarito upang magpagaling, magpatawad at mag-alay ng kanyang buhay sa lahat. Sa bawat panalangin ang inyo pong itutugon, Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Ulitin po ninyo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Manatiling tapat nawa ng Santo Papa, mga obispo, mga pari at mga diakono sa pagtataguyod ng Ebanghelyo at paghahatid ng paghihilom sa mga komunidad na nawasak ng mga karahasan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Patuloy nawang pagsilbihan ng walang pag-iimbot ng mga namumuno sa pamalahan ang bawat mamamayan, lalo na ang mga mahihirap na walang tinig at mga inaapi. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Maging matatag nawa ang mga may sakit at ang mga nagpapahinaan ng loob. Pagkalooban nawa sila ng pag-asa sa tulong ng mga nag-aalaga sa kanila. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Maging tapat nawa ang mga relihiyoso at relihiyosa sa kanilang pangakong sundan ang kalooban ni Kristo sa pamamagitan ng pakikiramay sa mga nangangailangan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Makatagpo nawa ang lahat ng mga pumanaw ng kapayapaan sa piling ni Kristo. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Sa ilang sandali ng katahimikan, ating ipanalangin ang mga iba pang pangangailangan ng ating pamayanan, pati na rin ang ating pansariling kahilingan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Isama rin po natin sa ating mga panalangin ang mga sumusunod na intensyones para po sa pasasalamat
ng Familia Bacchiano, Familia ni na Willie Perez, at Familia ni na Cesar at Lorna David. Para din po sa anibersaryo ng kaarawan ni na Christopher Paldeng at si Nina Canil Erin Paldeng Sabado. At para sa espesyal na kahilingan ni na Leila Abiog, Emeline Guevara Angeles, Rica D., Familia ni na Lenny na Develin Malang, Familia ni na Derek at Flor Sanchez, Catherine Paldeng, Familia ni na Michael at Nida Urquico, Michael at Mrs. Joed at Karen Joy Dimitri, Mary Manette Pineda, Maribel Mandela, Daryl Francis Sanchez, Rachel Ann Tolentino, Marie Cris Paldeng, Annie Razon, Trina Yazon, Familia ni na Yolanda Ramos, Julie Ann Guevara, Ralph Benjamin Basilio, Jesse B. Tamin, Cherub Kalilong, Alice Galang, at Familia ni Fernando Baluyot Jr. At para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan ni na Most Reverend Pasiano Aniceto, Nilo Udan, Merla Mangalus, Gloria Arevalo, Anwil Rafael Sampang, Olga Mangalus, Demetrio Simon, Anselmo Ray Ronquillo, Pio Cesario Pingol, Kenneth Bondoc, Roma Shane Bondoc, Jesus Navarro, Cherry Cacnio, Romnick Nidar, Maria Nicolay Rose Santos, Carl Din, Jesus Jet Fernando, Mark Sicat de la Cruz, Danny Lu at si Zenaida Gonzalez. At para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Norma, Eusebio Francisca, Emiliano Senior Celerina, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Mariano Campo, Melesio Senior, Bonifacio, Maria Nena, Lourdes Irineo, Benilda, Juan Paulo, Paz, Hener Ramos, Teresita Panlaki, Mirna Sunga, Jennifer Reyes, Eugene Biliwang, Remedios Calilong, Jaime Ramos, Benjamin at Isabel Lagman, Lorenzo Lagman, Chodoro, Juan Benavides, Arcy, Irene at Leonardo Canlas, Venerando de la Cruz, Luz Sikat, Estrella Tejuco, Antonio Luzong at ang mga kaluluwa sa purgatorio, ipanalangin natin sa Panginoon. Panginoon, tingin mo ang iyong bayan. Mapagmahal na Ama, dinggin mo ang iyong bayan. Bigyan mo kami ng lakas at tapang ng tanggapin ang iyong paanyayang ipahayag ang paghahari mo sa pamamagitan ng aming salita at mga gawa alang-alang kay Kristong aming Panginoon. Amen.
Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating sakripisyo ay maging kalugod-lugod sa Diyos, Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahin sa inyong mga kamay sa kapurihan at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ang pagkait inuming narito ay iyong ginawa upang mapalakas kaming mga mahihina. Ipagkaloob mong ito ay aming mapagsaluhan bilang pakikinabang sa buhay mong pangmagpakailanman. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong mga puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Lubhang nabagbag ang kanyang loob sa pagkakamali ng tao sa sinsinukob, kaya't minabuti niyang siya'y ipanganak ng birheng bukod mong pinagpala sa babaing lahat. Sa labi ng imbing kamatayan, kami ay inagaw ng namatay mong anak. Sa pagkabuhay niya, kami kanyang binuhay, upang kaugnayan namin sa iyo'y huwag magwakas. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu gawin mong banal ang kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon at ibinigay sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayun din naman pagkatapos ng hapunan ay kinuha niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan, at iniabot iyon sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Dugo ng bago at walang hanggang tipan na para sa inyo at para sa lahat ay ibubuhos sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-alala sa akin." Ating ipagdangal ngayon ang misteryo ng ating pananampalataya.
Ama, ginagawa namin ng pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isanasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Papa, si Florentino na aming Obispo, si Pasiano ang aming Obispo Emerito at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang anak mong si Norma na tinawag mo mula sa daigdig na ito. Noong siya'y binyagan, siya'y nakaisa ni Kristo sa pagkamatay. Ngayong siya ay pumanaw, naway makaisa siya ni Kristo sa pagkabuhay. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din naman lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo't pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, kaisa ni San Jose ang kanyang mapagmahal at matapat na esposo, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal, si San Judas Tadeo na aming patron na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang mga anak na inampo ng ating mapagmahal na Diyos, lakas loob natin ngayong dasalin ang panalangin itinuro ni Jesus sa atin.
Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat sa'yo ang kaharian, kapangyarihan at kapurihan, ngayon at magpakailanman, ngayon at magpakailanman. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Maghangad at magbigayan po kayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Naririto si Jesucristo, ang ating mapagmahal at mahabaging Diyos. Siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat dapat magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen.
Him strength for all the despairing. Healing for the ones who dwell in shame. All the blind will see, the lame will go run free, and all will know my name. Do not be afraid, I am with you. I have called you each by name. Come and follow me, I will bring you home. I love you and you are mine. Do not be afraid, I am with you. I have called you each by name. Come and follow me, I will bring you home. I love you and you are mine. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, sa pagkain na tinuming pagkakaisa, ang ibinibigay kami na loob mong makapakinabang. Kaisa ni Kristo kami naway makapamuhay upang makapamunga ng may kagalakan para sa kapakanan ng aming kapwa-tao sa sanlibutan. Sa pamamagitan niya, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Magsiupo po tayo para sa maikling announcement. February 11 of each year is the memorial of Our Lady of Lourdes. This day has also been observed by the Catholic Church as the World Day of the Sick, as introduced by Pope John Paul II in 1992. Our parish joined the rest of the Catholic world in this commemoration with the Triduum in honor of Our Lady of Lourdes on February 8, 9, and 10, Monday, Tuesday, and Wednesday of this coming week before the 6:30 evening masses. Our schedule is as follows: 5:30 p.m., Holy Rosary and Angelus; 6 p.m., Novena for the day; 6:15, Triduum of Our Lady of Lourdes; 6:30 p.m., Holy Mass. On the feast day of Our Lady of Lourdes on February 11, Thursday, we shall celebrate the Eucharist at 6:30 in the evening, primarily for the sick, the infirm, and the aged,
who will be prayed for and blessed during the Mass. Thank you. Magsilod po tayo para sa Orasya Imperata. Manalangin tayo. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng maraming buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagadya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot, sa karamdaman at kamatayan. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang na atasan na tulmuklas na mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakipan ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtan nawa nila ang maputing kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtutulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpa sa walang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamahan, malwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, mapagpagaling sa may sakit. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mo kami. San Jose. Ipanalangin mo kami. San Judas Tadeo. Ipanalangin mo kami. San Roque. Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Kaawaan mo po kami. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Iyuko ninyo ang inyong mga ulo para sa huling panalangin at pagbabasbas. Pagpalain nawa kayo ng kapayapaan ng Diyos na pinagmumula ng tanang kasiyahan sa buhay, ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. Pagkalooban nawa kayo ng Diyos ng kalayaan mula sa takot at pangamba. Palakasin ang inyong loob sa pagpapatama niya sa inyo ng pag-ibig niyang walang hanggan. Amen. Pasaganain nawa niya sa inyo ang kaloob niyang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig, upang lahat ng inyong gawain araw-araw ay magbunga ng kaligayahan sa buhay ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang Santa Misa ay natapos na. Humayo kayo ngayon sa kapayapaan at pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos.